Network Entertainment. Uh, any file naman, I think for me, ah. Mm -mm. any file for me is okay. Mm -mm. PDF or Word, walang problema dyan. Huwag na kayo magbigay ng TIFF pang Photoshop yun na old school. O kaya JPEG, huwag naman ganun. Old Pero kasi na yan ano eh. mo nga, ang goal mo kasi is for you to to be read na mga software, hmm. ng ano mga ATS, uh -oh. mga applicant tracking system. Mabasa so ng mga software. efficiently, uh -oh. mas effectively. At saka in this day and age na may AI, dapat naman talaga mas madaling mabasa yung resume. Mga Immortal, welcome to the Underpaid Podcast. I'm your host, Stanley Chi. Ito ang podcast na pro-employee para sa mga Immortal where we talk about work-related topics in a light manner na para nagkukwentuhan lang tayo. In this episode, kasama ko ang aking co-host sa si Cesar de los Reyes, CRSP, ang inyong career coach at uh, upwork expert. Okay? <laughs> oh, sa mga immortal dyan. Oh. Sa mga immortal dyan na nakikinig, please like and subscribe to the Underpaid Podcast. Leave a comment, rate the podcast, at... Uh, Siyempre, kung gusto nyo mapanood ang aming video podcast, eh, mag-subscribe po kayo sa The Pod Network Entertainment's YouTube channel. Mm -hmm. And subscribe also sa aming uh, social media accounts. Ako po, Stanley Chi sa lahat. And yung aming Suplado Motors, kasi marami kaming i-feature na mga motorista in future episodes. Excited na nga ako eh. Sa YouTube, sa TikTok. And we have a collaboration with 1PH sa programa ni Julius and Tintin. Ang pangalan ng segment ay Road Trip with Stanley Chi. Ang ganda ng first episode, no? Oo. At abangan mo yung mm -mm. episode 2 and 3. Oo. Oh, oh. uh, kasi feeling ko yung episode 2, bibigay sa akin mamaya or bukas Hang, sa maga. Sa lukuyan, eh, ine-edit na shoot na namin nung weekend to eh. Oo. Oh, oh. Yun. Ako pala yung segment producer doon, no? Mm -mm. Oo. Segment producer ka at uh, ang yung social media account, Zar? Um, so, you can um, connect with me on LinkedIn. Um, so, doon ako talaga active. Check niyo yung activities ko doon kasi kung naghahanap kayo ng trabaho, may mga jobs doon na sinasupport ko um, para for more visibility. And then I also post jobs, pero currently mga engineering and um, design jobs. Mm. Okay. Shout out sa ating uh, pod producer and pod manager. Siyempre pod manager si Jasper Manalang. Um, A.K.A. Kimpi De Leon. Ang, uh, pero sabi ng parents niya aga mula kay. Eh. Ang pogi pero mahina <laughs> boses. Hello! At si Jeff Nunez, ang mayor ng TPN. Diba? Nasa booth natin si Lyle. Hello Lyle, kumusta ka na? Siya po yung ano, yung tech nung December show. Ah. Doon sa mula sa hugot. Ah, talaga? Oo. Nice. Tandang-tanda ko yan. Bakit na Bakit ang kamali ba? Hindi. Magsisir <laughs> siya tapos kinall out ko. Saka pupunta. <laughs> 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 tapos ano sa magsisir daw siya. Uh -oh. Sabi ko, antayin natin sa tawa ng lahat. Ah, talaga. Nung bumalik siya, nagpalakpakan yung mga tao. Mm. Kanina nag CR ka rin eh. Tagal uh -oh. mo nga eh. Eh, call of nature. At mga ano, uh, mga 10 minutes. Hindi naman pwedeng isang bagsak lang Or mga yun mga eh. Mga 15. Kasi nag-break yung mga Cool Pals tapos nag-nag-nag-record rin yung Cool Pals, 'di ba? Oh. Tapos Um, ang dami nila pumunta doon sa CR. Mm. Tapos tuloy, ang tagal-tagal mo, lumabas na sila. Hindi ko ba kinakatok kanina? Ah, uh, ko lang yung boses ni JB. <laughs> kasi kasi para ang dami mga tao nag CR. at sabi si Stanley Chi pala nandiyan, oh. Ikaw pala na sa CR. Ay, hindi ko naman alam na mag cr sila Nag nagbreak break sila. So mm -hmm. anyway, ayun. Ayun, so alam mo tao ako eh. <laughs> ano yan? Ito, anyway, lahat naman tayo, ano, Oo. nagda number two. Ganon, yun ba yung sasabihin mo? E eh basta ako, ginamit ko yung CR at, ini at uh, may courtesy ako dun sa susunod na gagamit. Ah. So, kailangan malinis, di ba? Paano mo binibigyan diba? ng courtesy? Oo. Nag, spray ka ba? Dapat malinis. Hmm. Hindi pwedeng ano yung mga, di ba? <laughs> okay. <laughs> anyway, medyo mabantot na yung usapan natin. <laughs> Ang topic natin, ano ba yung tamang format ng resume? Kasi nga, resume Mondays tayo. Pag Martes, sweldo Tuesdays. Uh -oh. Thursday is rocket Thursdays. And Friday is the office confessions and happy hour yeah. Fridays natin. Um, diba? Format meaning file format. Hmm. Diba? Ano ba mas maganda, PDF o Word? Uh Oo, -oh. .pdf or dot .doc. Parang inuulit mo na yung sinasabi ko. Uh Oo. -oh. <laughs> hindi, inuno ka lang, hindi ko naman inuulit, di ba? Yung PDF oh. kasi, ito ang ano, advantage, high res ang PDF. Oo. Oh. Ngayon, kung ikaw ay may creative resume, naka-file na PDF yan, kung ano yung pag-edit mo ng picture, makikita mo talaga. Mas mas maayos yung file. Although mas mm. malaki siya ng konti, no. ka okay lang naman yung kasi dati. Ano eh kailangan parang ano lang 24MB lang ata uh, sa email eh ngayon may Google Drive na no mas nag-ano na mas nag-improve na ngayon Alam mo, sabi nila kasi kapag ano um, so ang recommendation ko um is .pdf dahil sabi nila yung mga 'di ba we talked about ATS compliant resumes mm -mm. mas na-read yung resume mo kapag .pdf Mm. Oo. Pag, pag Word kasi itong may advantage din naman. Pag Word, magaan yung file. Pero baka mamaya ma-edit yung ano mo eh. Oo, yun pa. Ma-edit yung ginawa mong resume. Yun lang ang ano ko. Ah. <laughs> Edit tapos re-upload, no? Mm -mm. Uh, any file naman, I think for me. Ah. Mm -mm. Any file for me is okay. Mm -mm. PDF or Word. Walang problema dyan. Huwag na kayo magbigay ng TIFF pang Photoshop yun na old school. <laughs> O kaya JPEG, huwag naman ganun. Old na yan Pero kasi ang ano e. mo nga, ang goal mo kasi is for you to to be read ng mga software, mm -hmm. ng ano mga ATS, uh -oh. mga applicant tracking systems. Mabasa so, mas ng mga software ah. Efficiently, uh -oh. mas effectively. At saka in this day and age na may AI, dapat naman talaga mas madaling mabasa yung resume mo. Oo. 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 hey his name is chico garcia and his name is gino kilamo and together we are only fun that's right for only $12 a month ah. <laughs> <laughs> but if you're willing to pay why not? no we're from a podcast that talks about movies tv shows uh, basically we do reviews of uh, k-dramas whatever really whatever is on streaming whatever is on uh, cinemas we also get to occasionally interview um, celebrities actors Directors, directors, and of course, infused with our own witty brand of humor and slice of life. Wow. <laughs> I guess we don't infuse a lot. You know? <laughs> Check it out. <laughs> um, at ko yung dati nagsasubmit ako ng resume, hard mm -hmm. copy pa noon, early 2000 tapos pinupuntahan ko talaga lahat ng ahensya. Eh, hindi namin alam ko ano yung mga ahensya sa Manila or sa Makati. Nanghiram kami ng, ano, ng directory ng mga advertising agency. So, yung mga ibang ina-applyan ko, hindi ko alam wala na pala yung ahensya na yun. Hindi na sila member ng advertising association. Oo. Oh. So, pupunta ako sa mga iba-ibang opisina and you'd, you would see. Yun yung advantage pag pinupuntahan mo yung opisina. Eh. You would see kung anong itsura niya, kung ano yung mga red flags. Kung, uy, malaking kumpanya ito, maganda opisina nila, tatagal ako rito, gusto kong magtrabaho rito, and all. Versus dun sa mga uh, opisina na, yung mga residential na condo units, ginawa mo opisina. Uh -oh. So, parang iniisip mo na, parang masikip sa opisina nito, tatagal kaya ako. Mm -hmm. Pero nung since fresh grad ka, hindi ka makapili. Eh. Uh -oh. Wala kang choice na, uh, yung kung pressured ka magtrabaho ka agad, kasi oh. three months kung walang makukuhang trabaho noon. Pressured ako na kailangan may kikitain na ako. Nakakahiya naman. Oh. Kasi graduate na ako. May diploma ako. UST ano ako. Fine Arts. Tapos hirap na hirap ako makapasok sa ahensya. So yun, may, may added pressure. Ang nangyari, tinanggap ko yung trabaho na walang kinalaman sa advertising. Mm. Yun, yun. So, swerte ngayon kasi you can background check may Google yeah i-search mo yung address sa Google alam mo na mm -mm. we're Conitura, talking about ano 1999 ba to first job early 2000s mo. na ano early 2000 kasi nakapanganak lang ni Jasper oh ganun oo ah mm -mm. ganun Me medyo ano naman dati ano eh nag-work yung it's not what you know it's who you know oo oh. Dati. yung kakilala-kakilala. <laughs> Totoo yun, dati. Hanggang ngayon naman, ano eh, mm -mm. hanggang ngayon, it works pa rin eh. It's not what you know, it's who you know. Pero, I actually believe that because mm -mm. Um, most referrals, pag may mga referral ka, um, pinaprioritize yun eh. Oo. Oo. Yun. Oo. Ito na lang, sa Suplado Motors, kukwento namin sa inyo. Yung mga nakuha kong video editor, puro mga kakilala ko. Uh Oo. -oh. Totoo. Pero yung mga ni-refer ng iba, sine-check ko, parang, hindi ko pa nakikita yung trabaho, ni-refer ng iba. Mas nag-work yung kakilala ko, nakatrabaho ko na mismo. Mm -mm. This is for creative work ha. Uh Oo. -oh. And sa mga immortal dyan, kung video editor kayo, mag-comment kayo sa, or mag-message kayo sa Suplado Motors, naghahanap kami. Yeah. Video editor, writers, cameraman, di ba? Uh -oh. Right now, masaya kami sa team ng Suplado Motors. Pero, pag syempre, nag -expand. <laughs> pag nag-expand, pagka nangailangan kami or hindi pwede yung mga kasama namin, siyempre, maghahanap kami ng iba. Yeah. Okay? Kaya ano yung budget tayo, no? Startup uh -oh. kasi tayo, eh. Photographer, naghanap kami. Ano ba ba? Um, yung parang, ano tawag dito, uh, segment producers. Mm. Kasi minsan, si Zara may klase, hindi siya pwede makasama sa shoot. Yeah, We yeah. need someone who would oversee the entire shoot, no? Yeah. Kasi kahit naman nandun na ako, hindi ko maasikaso lahat. For example, oh, oh, tama. example lang nito ah, yung pagkain namin. Uy, <laughs> magaling ako dyan, no? Pagkain namin sa shoot, di ba? Alam ka na maasikasuhin ko pa yun. Stanley, aminin mo, galing ko sa ano, or pag-order. Hindi, ano yun eh. At saka baga, on time ako. Oo, kailangan oo. yun eh. Siyempre sa isang shoot, di ba? <laughs> Alang naman hindi oh, kami oh, oh. kumain. Actually, tawag ko diyan project management eh. Oh, may may mga kasama oh, oh. kami na alang na naman isipin ng cameraman na ano, 'di ba, kakain oh, oh. kami or what. Suwerte kami yung kliyente namin, nagpapakain. Nag, nagbigay ng food and hmm. si Cesar naman was ano, was fast enough na fast enough na mag-order ng coffee para sa amin kasi it's an early morning shoot. Oo. Oh, oh. Early morning. Tapos hanggang, hanggang hapon. Hanggang hapon, di ba? Um, we were supposed to shoot ng 9am, pero we arrived magte 10 o'clock na. And then nag-briefing pa, nag-usap-usap pa kung paano yung discarte. Kasi it's the first time that we saw the venue. Yeah. Tapos diniskarte na natin, o oh, ito yung gagawin. After that, mabilis yung shoot natin. Uh Oo, -oh, three episodes dire very, very fast. Tapos, um, well-organized. Ah uh, parang it's a well-oiled machine. Yes. Lean and mean na team. Tapos, medyo natagalan lang tayo kasi may mga may mga sinyut tayo na hindi naman mga sanay sa interview. Yeah. Which is okay. Pero, overall, maganda na labasan. True. ba? Diba? Okay. Anyway, yung sa ano, sa file format, sa hmm. totoo lang, kahit PD, so number one, PDF. Number two, word. So, okay lang yon Okay lang kung wala kang choice, gusto mo or gusto mo talaga yung word, okay lang yon Pero yun nga, ang advantage ng PDF is most um, applicant tracking systems can read PDF better. However, it doesn't mean na pag nag-Microsoft Word ka, it doesn't mean na it can't be read as effectively. It can also read, the ATS systems can also read Microsoft Word effectively. So maybe focus on those two file formats. Um ang maganda nga lang doon sa PDF is yun nga yung na preserve niya yung formatting ng document mo, hindi siya na-edit. Tapos um sometimes it would look more professional. Kaya lang, yung mga cons niya, yun nga, kung pag kailangan mo mag-edit, syempre hindi mo siya ma-edit ng ganong oh, kadali. Kasi PDF eh. Oo. Oh. Or um, it has larger, it's a larger file mm -hmm. than yung Word documents. At saka, kapag may mga changes, you can't keep track of the changes and um, compared to Word na meron talaga siyang ano, um, revision history or matatrack mo yung changes niya, di ba? Oo. Oh, oh. Pag yung Word naman, um, it's easily edited. siyempre 'di ba? Madali lang na mag-edit at saka madali mag-update. So, tapos um, ang benefit rin niya is it can be read naman effectively by the applicant tracking system. So, pero mas nakakaangat lang yung ano, yung PDF file. 'Di ba? And also, maraming tao ang gumagamit ng Microsoft Word. So, mas komportable sila doon. Sana lang, licensed yung inyong Microsoft <laughs> Word ha. Kasi minsan, hindi mo mabuksan yung file pag ano eh. Ah, ganoon. Pagka yung, ano, ilang, pang ano, 30-day trial lang, di ba? Hindi mo mabuksan eh. Tapos, syempre, ang disadvantage din nun, eh, pwedeng palitan nga oh, yung oh. nakalagay doon. Oo oh, oh nga. So, di ba? Or... pwedeng, ano, i-edit. Eh, yung um, format also ma-change yung format kapag dinownload siya, oh, pwede ma-change, di ba? Kanya-kanyang version ng Word. Oo. Diba? At saka baka mga dahil ano, mostly mga applicant tracking systems, um they They read pdf better and mas mataas yung compatibility niya hmm. with most applicant tracking systems baka hmm. mamaya makachempo ka ng ano applicant tracking system na hindi ganun ka compatible sa word merong isang ano software na libre parang word i forgot the name not google docs yung isa pa yung dinadownload download mo na libre no although google docs is okay no uh, sana nga pwede rin yung ganun kaya lang pwede rin palitan pag Google Docs eh. May isang... Adi, ano, convert mo na lang sa PDF. Oh, nakalimutan diba? pangalan. Ano? Pero libre yun eh. Para siyang Word. Ah, talaga? Uh Oo. -oh. Um, pang PC. Hindi siya pang Mac. Um, so kung wala ka nun, pwedeng yun ganung file. Kasi uh -oh. nababasa naman siya ng Word. Nababasa naman ng kahit anong yeah. software. no Are, may mga ano, may mga systems naman in place na pwedeng i- i ano i change or i update yung file mo to PDF. So marami na mga ganung systems. Pero yun nga, ang akin, ang number one ko if you're um if you're sending out your resume, number one, PDF, yun ang number one file format, number one recommendation. And then kapag ano, you can also use kapag wala kang choice or may preference ka, edi eh, ano, mag Microsoft Word ka. Okay. Yun yung in-outline lang namin yung mga pros and cons pero overall, it's up to you kung anong file ang gusto nyo gamitin. At sana itong mga sinabi namin ay eh, nakatulong sa inyo sa paghahanap ng bagong trabaho. Tama. Okay? That's Resume Mondays, mga immortal. Like and subscribe, ah. Answer the poll question. So, for Zartel's Reyes, I'm your host, Stanley Chi. This is the Underpaid Podcast. The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.